Ilang motorista sa Pangasinan umaaray na ngayon pa lang sa abot na 5 pisong taas presyo sa petrolyo ngayong linggo. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Daing muli ng ilang motorista at PUV drivers ang nakaambang taas singil sa produktong petrolyo na maaaring maranasan simula bukas. Ani ng ilang driver, mataas ang halos 5 pisong dagdag presyo kung ikukumpara noong mga nakaraan na nasa halos 2 piso lamang ang itinataas nito. Pasakit umano kung sakaling magtutuloy-tuloy ang ganitong pagtaas sa presyo, lalo at wala naman umanong tiyak na kita sa araw-araw ang iba sa kanila. Epekto sa pagtaas ng gasolina sa kinabuhayan namin po. Mababawasan na naman yung kita namin ng mga tricycle driver. Yun lang po. Posibleng maranasan bukas ang naturang taas presyo kung saan nasa 2.50 hanggang 3 pesos ang kada litro ng gasoline, 4.30 hanggang 4.80 pesos sa diesel at 4.25 hanggang 4.40 pesos sa kerosene. Ayon sa Department of Energy, dahilan ito ng patuloy na tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran na banta sa global shipping package ng produkto. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.